Ay, nakapit ka lang. Kaya nabigat. Anak, nakalakla ako. Hambon nakatartaraban nila kahit na naggapas ka, nagpagpagapas ka, mimot. Nakataya. Yan, di magasto ko palingki, nabigat. Iyay! Ay! Di ko kayang, di duldulin ko nga siya. Lahat. Awan makamuda ito siya, lang ta siya. O di karga, galing ko may maysa. Rito. Gaya. Galak, di ka utak na ipalingki, no bigat. Ne, makita mo. Makita yun na kay skastik nilo katakon. Ay, marisa ka na kuman, tarid titikwa. Nagdumang ganan siya, ijay ko ang lakla ko. Wala mga may patpatok ma, ang lakla ko. Kahit kulat na lang savings ko, tibaboy ko. Ganwa, wadaytad nila kay nga tupay, bibat batik tikwa. Isang ribo, kabil ko doy. Kaya nagdaganan siya, sang gasot, 200. Ganwa, 50 pesos ti kababaan, kaya't ko lang ako makaurno nga. Siguro no kwa, no hanak nga maririting nga February daytoy. Medyo nawadwadan. At tagatag na siguro. Lukta ako na. Maragsakan ako man. Lukata ako. Ne? Apayan! Apayan! Apayan sa bali mo ti karganan! Taging kawalan pong ribo! Apay nga nagbalin nga ko! Iwag ko man namin! Apay nga stuyin! Di nagbalin na na dyan! Iwalin ko! Apay nga nagbalin namin nito lang! Nagbanbanog ako! Iwag ko man, apay nga nagbalin namin itlog dahil kwarta nga nagbanbanog ako! Ikaw, pakurado pala ko na sinwar ito eh! Umabit kong magtan! Matangagta ka na yata ng itlog amin! Apay nga nagbalin itlog! At dati ko ang ito'y 3 taon na! Kan 5 gasot! Sa gasot 200! Apay nga nagbalin namin! Nagbalin namin matatang itlog! Apay nagbalbalinan na dito yung naurang ko! Tinagdusdusaat ka! Nagkapumag, tinagbanugan ka! Nagbanugan nila kay dagitoy! At dati 3 taon nagkami! Hinadan! Aritoy na eh! Kas makita yung mat na eh! Ang pati sa umating kamel ko na eh! Sagsasang ribo! At dapay 500 na na eh! Na eh! 3 taon na nga ni Dadwa gasot sa gasot! 50! Apay na nagbaling kayo itlog! Apay! Nagyatal tao na nga ni Kwa ni Bisintilem ni Jose Ilianis Escuda ni Josiba Ilianis Escuda ni Bisintilem ni Jose Abad Santos taluda dyan pa nga naging itlog magdan nagbalinda nga itlog ang di 500 ko nga ninoy-noy nga nakapanibin nagbaling mga itlogan na eh. Apay! Apay! Nagbanbanugat ba ito? Apay! Nagbasulat! Ay! Ako man gamit! Diba ka na bati mo? Ang puro magpapil! Nagadong na papel! Namin! Awan
nabati ng mga papel amin ni Awan. Apay. Diyos ko, ako niya nagbasulat. Nagrupo pinalinis. Banugan nila kayo tartrabaho. May nagbalinda aming itlog! Kanya na yung arat maramid ko. Diyos ko. Apay ng pagmilagrong na kumamat nga agsubli. Tanagban-manugak na hingay. Apay itlog, masidak amin nga ron dagiting maminpigsan. Diyos ko, tinalinis na iyay. Pildo nila kay, kung nagbanban na naglakot, ikumpurmi nga natang, ay, kang kanan, wan natang, kumpurmi nga kang kanan. Uri lang mapagpaglisa, mga nga nagbaling nga itlog. Naguro kumamata po. Nagsobri talaga po tinalinis na yun nga. May nururnong ko. Kita ako magdalagan siya parang nagmilagro. Arito nagmiraglo. Arito ni Noy-Noy. Arito ni William. Kan Vicente Lim. Kan ni Jose Abad Santos. Kan ni Noy-Noy. Salamat po. Himala. Dahil tingin mo kanya. Naggaputi na siya. At dahil tingin sildo nila kay. Salamat po. At dapat itlog ko. Dapat niya kwartal. Amot lang na sayang pinagbanbanugan. Ay, salamat. Diyos ko. Thank Lord, salamat unay na ito nga nangyari kanya ta naging himala nga nagsubli mo natin kung ta naggaputi. Dinalinis. Pati kwarta akon. Dahil nga itlog hangad titayan mo na. Dapat kanyang tikurong. Tapos ipakwa ka. Ukop katap nagbalin kain tang payikan manok kan adun to. Kapil ko anit ti kurungan. Kas makita yung kurung agpaiso. Ay. Ano po? Salamat po. Nagmilagro niya kwarta. Nagsubli ka na dapay itlog ko. Thank you. Support ko na mo ta. Support na magustuhan niyo man dahil ito. Ibuyaan niyo. Magustuhan niyo